Good evening po muli. Ito si Page Batak Solar Home Power. So ngayon po meron po tayong isang item dito na portable power generator. Kung inyong mapapansin ay meron siyang UPS. Ito yung mga sikat na tinatawag na UPS, uninterrupted power supply. Pero para sa akin, mas gusto ko sila tinatawag na portable power generator. Kasi yung generator, ito po yung kumakalabas sa generator na bigas, yung maingay. Ito po ay generator na silence, na tahimik, walang ingay, pero nakapag-provide ng 220 volts through battery supplier niya, yung pinapukuhanan. Ngayon po, ito po yung mga output 220 niya. Yan, at ito naman yung kanyang on and off. Ngayon po, sinubukan ko siyang power up kanina, ayaw niyang gumana. At ito po ay ipinenta na sa akin ng mura. Tagal na po to, pero ngayon ko lang siya napagdiskitahan dahil nga sa pinasok ko na po yung sa solar system. Tulad din po ng solar system to, yan nagpo-provide siya ng 220 volts, diba? Para sa mga pag walang power, pwede itong gamitin. Ngayon, tignan natin ang loob niya kung ano yung problema, mga mapag-anak pa siya, diba? Okay, open natin. Mabukas. Wait, that's going. Pa. Ang isang bolt. Ayan po yung mabubuksan na natin. Diba? Ayun. Kaya ito po yung sinasabi kong linya nagpo-provide yung body power supply nya 12 volts, 4.5 amps hour. 12 volt system siya. Ito yung bali lead acid battery po to. Hindi po pwedeng ilobat ng todo to, 50% lang dapat. Ngayon po mayroon akong baterya dito na gawa ko lang, isang battery pack. Ito siya, battery pack na Leaf Light PO4. Ito, assemble ko lang yan. Tingnan, mungkin tingnan mo parang battery ng ordinary lang, pero wala po silang mga head. Ito po tinatawag na Life PO4 battery na lithium ion. Ito po yung matatagal malobat.
gumawa ko ng battery pack. Yan, temporary lang yan, pero susunod na makikita nyo ito, maganda na po ito. May mga holder po ito, saka may mga string. Makikita nyo talaga maganda yung pagkaayos nila. Ngayon ito po yung susubukan natin i-apply dito kung pagaganahin niya itong 220 generator power supply. Okay, gumawa rin na po ng isang tester na with voltmeter. Ilagay ko lang siya, assemble ko lang din po yan. Okay, yun po, subukan natin. Okay, yan, nilalagyan ko po ng tape yan dahil kung hindi po natin alam, wala tayong alam, kinalaman sa o kaalaman sa mga battery, delikado po yung battery, lalo sa polarity. Pag nagabaliktad po yan, mag-spark po yan, may posibilidad siyang bumutok. Sa mga hindi pa gaano kakabihasa sa mga battery, ingat lang. Ngayon po, i-apply natin, tatanggalin po natin itong lead acid niya dito, yung battery. Okay, tanggalin natin yung mga connector niya. Yo, makalas. Positive, negative naman. Higpit ah. Nakalagay. Katagal na kasi itong nakasok-sok dito sa yung tingin mo kasi dito, battery lang ang problema nito. Ayun, ayun tools, ay yung mga hila. Try po natin i-connect itong ginawa kong battery pack natin kung pagaganahin niya. Negative, positive. Okay, pero nalagay po natin itong voltmeter. Tap natin sa negative, tapos ito sa positive. Yun, umilaw 11.4 volts. 11.4 volts po itong ating battery pack na in-assemble na LiFePO4 lithium battery. Ito po ay aking pinopromote, lithium LiFePO battery. Ito po yan ay nasa 11.4 po tayo. Ngayon, subukan natin power up para makita nyo sa camera. Dapat po may iilaw sa tatlo na yan. At ito rin po kanyang plug-in. Sa likod din po yung kanyang mga
220 output. Tignan po natin, power on natin. Yun. Pwede. Pwede. O, diba? Gumana. Umulit na ng mga battery ko pero napagana niya. O, diba? Ito. 11.3 lang yan. Wala pa sa 12 volts siya pero dahil sabihin makulat malubat kasi itong mga battery na to. Ayan, 11.3 gumana pa. Ngayon, subukan natin. Tanggal yung ilaw. Tinanggal ko yung ilaw. Subukan natin isaksak sa output 220 ni power generator. Portable power generator. I-apply natin sa likod. Ayun, umilaw. Alis po nakasaksak na rin po siya. Sabihin, itong battery ko pumasok dito, niregulated niya at pinalabas niya sa output ng portable generator natin. Nasa 220 kaya umilaw po ito. Okay, subukan natin patayin. Ayun, namatay yung ilaw. Nag 11.3 itong ating voltmeter dahil wala po siyang sinusuplayan o walang load na naka-apply sa likod niya. Wala siyang kinakargahan. Ngayon, subukan natin i-switch ulit, power on. Bababa po ang voltage nito. Iilaw din po yung ilaw. Ay, diba? 11.2. Ngayon, subukan naman natin isok-sok itong input 220 niya. Tignan naman natin kung iilaw itong charger niya. Try natin. Okay. Patayin muna natin itong balik sa 11.3. Naka power off po tayo. Subukan natin isaksak itong plug niya. Yun, umilaw yung charger. Ibig sabihin, ayun, umangat 11.4 na siya. Tina-charge na ngayon itong battery ko. Gumagana po itong power generator natin tulad niya. Naka-charge 11.3, 11.4, paakyat siya. Subukan naman natin i-power on. Yun, power on, umilaw din yung kulay green. Yun, normal saka yung charger. Ibig sabihin nagcha-charge siya tapos nagsusupply pa sabay. Naka-charge at nagsusupply pa siya ng power. Ito yung magandaan ng portable power generator. Ayan po, nakikita nyo gumana po ito dun sa aking inassemble na mga battery na tulad nito, Life PO4 battery na 3S 3P. 3S 3P po ang tawag dito. Ibig sabihin, tatlong parallel, tatlong series. Okay. Susunod po makikita nyo ito, maganda na po siya. May mga accessories na at magkinis na po kasi ito bilisan ko lang siyang ginawa, binuo, kaya ganyan tayong tsura niya. Okay, anyway po, ayun, napagana natin itong portable power generator. At so ngayon ay pag naayos ko to, tatanggalin ko itong battery niya. Ito po yung ipapasok ko sa loob para magamit natin to as kung walang power, pwede mong isuksok yung TV rito, electric fan, charger ng cellphone, kaya kung naman gusto mong i-load dito, pagaganahin niya.
Pero mas maganda kung lalagyan ko siya ng voltmeter. Tingnan, naka-charge siya 11.5, pero nakasindi pa rin tong ilaw. Load niya habang naglo-load siya, nagcha-charge din sabay. Sabihin, tama-tama na yung pagkabili ko dito sa item na to. Kahit sila na-trace ko naman yung problema niya, battery lang pala. At yun lang po. Ayos na ayos to. May pwede kong dalhin to kahit saan. Kung gusto mo lumabas, papunta tayo sa isang lugar na walang kuryente, pwede mo dalhin to. Mo yung laptop, kahit computer, pagaganahin nito. Electric pan yan, sa ano, kaya niya yan. Pagaganahin ng mga kahit dimagin na pa yan. Okay, anyway po, nakikita nyo itong isang item na dati po kung tirador ng mga piso wifi, iniwan ko dahil dumadami na kami ng mga, hindi ko alam, mga technician ba yan, magsasasa technician lang. Binagsak po yung presyo ng piso wifi, kaya nag-ship po ako ng ibang diskarte, pumasok ulit sa solar power generator po, naumpisan ko na pakunti-kunti. At ito naman po next target ko. Baka magbubuo po ako ng mga portable portable generator, power generator na walang gas. Ganito lang po, hindi pa maingay. Okay, anyway, ito po muli si Beach Batak Solar Power Home. Yun na po, salamat. Abangan po yung mga ibang video ko. Soon na po, soon. Papakita ko yung isang video tungkol din sa off-grid solar panel. Salamat.